Ano mga nabunot ko. So it's time for me to visit my good little children this Christmas. Ho, ho, ho. Oh. Hindi ko yung nabunot. Grabe ka, sir! Pinsan siya ni John Paasa. Pero kung tumawag siya, Dahil ikaw ang... grabe ka, sir. So first, kay Jackie Gavieri sa pag-ibig. Siyang si Aisel Soriano. Welcome. Ito na. You better watch out. You better not cry. You better not cry. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Making a list and checking it twice. He's gonna find out who is naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Manghihingi sana ako ng ice cream. Kaya lang parang hindi na siya ice cream. Christmas are here! Better watch out. Ito si Zero, may nabangga ba? Yung mga inaanak ko, Kasama birth certificate, ha? yung mga inaanak kong bata na may sayad sa ulo. Yung mga may sayad sa ulo. Sino? Okay, magsuntukan kayo yung pagkakatira ng tibay. You better not cry. Better not Enjoy. cry. I'm O, ingat pa uwi, ha? telling you Ingat pa uwi. why. Santa Claus is coming to Next town. po na tayo, Marisa Amparo. Si Marisa, 18 pa eh. 19 po na tayo. Sige, sir. Next punta natin si Gwen Ay, sorry. Malagenya. Nabunot ko si Gwen, kaya wala ba siya ngayon Alam ate? mo, sir, nandun sila sa meeting. Saan? Ay, nasa... Nakala 1907. Nanggap ko na. 1907. Sayang, sir! Ano ba yun? Sayang, nahawakan na nito yan. Namasa ako, oh my God! Pero mahirap pag umaasa palagi. Merry Christmas! Hoy, sakto! Merry Christmas. Hindi. Sir, Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Nakakasuto! He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Sakto, Paolo. Yes, sir. Sakto. Yes, sir. Ang nabunot ko ay si... Oo. Oh my God! Sir, thank you! Saan mo na, Miss Gwen? Kala ko si Pao! Grabe mo. Wow! So, ano yun? Yes, ako. Harap mo. Ito yung So, cover. this is Belle de Jour, isa sa pinakasikat na planner dito sa Pilipinas. Mong i- Oh my God! Nabunot ko din ako, di ba? Sir, thank you! Sobra! Hindi ko in-expect to. Nabunot mo ako. Paano ako? Expect ni Paolo. Thank you, Mom! You better watch out. You better Next is Joy Arhel. not cry.
You better not pout, I'm telling you Ano ng why. field group? Sila Joy Santa Carmel. Claus is coming to town. Hoy, sana si ano? Sana si... Hi, sir. Ayun! Jeff! Sir, sakto. Oh my God. Hindi naman ako yan, sir. Sakto. Merry Christmas, Jeff. Thank you, sir. Sir, salamat ng marami. At Okay. least may special gift pala ako. Galing kay Sir Ian. Para kay... Para kay Joy Argel. Merry Christmas! Christmas po. Uy, wish Buksan mo, buksan mo, granted, Joy. buksan. Sir, wish granted. Sabi niya sana mabubukan lang ang pangalan ko. So, ito. Kinakabahan ako. Nanginginig po. May picture daw ba, sir? Merry Christmas! Merry Christmas! Thank you, sir. Thank you po. Sir, magkano yung biling? Tingin ko. Ito yung regalo ni Jeff kay Dolores. At hindi ako makapaniwala sa regalo ni Jeff kay Dolores. Sa tingin ko may ibang namumuo kay Jeff sa kay Dolores eh. Alam mo kung ako yung asawa ni Jeff, tas ito yung regalo kay Dolores, magdududa na ako. Grabe. Sa sobrang ganda, dapat magduda yung asawa. Yun yung level na regalo ni Jeff. Nuts. Congrats, congrats. Dolores, Thank you, sir. sabihin mo yung totoo. Dolores, sabihin mo yung totoo. Thank you po, sir. Okay na po, umamin na. Sa akin lang siya nagsabi. Walang makakaalam nito, Jeff. Dolores, Jeff, walang makakaalam nito kahit sino. Last stop is Maris Amparo. You why Santa Claus is coming to town. Hi, sir. Merry Christmas! Sir, baka ako nabulog mo ah. Ay, si Joey. Ay, grabe naman yan. Ay, Better watch out. You better not cry. You better not pout. Uy, sakto I'm pala, telling you Ryan. why. Thank you, sir. Santa Claus is coming. Grabe naman siya. Thank you. Making a list and checking it twice. He's gonna find out who is naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you. Sa tingin niyo sino yung nabunot ko talaga? Ha? Sino sa tingin niyo nabunot ko talaga? Sir, ako sir. Be bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is. Maling kwarto, maling kwarto. Did it, Okay, congratulations. Oh, congratulations. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for Sa basta brother. goodness Belt is sake. Jordan. You better watch out. You better not cry. You better not cry. I'm Bye-bye, telling bye-bye, you bye-bye. why. Santa Claus is coming Bye. to town. So yun na, tapos ang aking Christmas list. Nabigyan ko rin mga tao na dapat bigyan at masaya ako na masaya rin sila. So hopefully, alagaan niyo yung regalo ko sa inyo. At sa sobrang alaga nila, alam ko hindi nila susulatan yun sa buong taon. I mean the big fat man with the long white beard. He's coming to town.